Hi guys, it's me, Maki again, and welcome back to my channel. And we're back for another video. Ang gagawin natin ngayon guys ay chocolate mukbang. Ang gagamitin ng mga chocolate yung mga pinadala ng mami ko mula sa Kuwait. So ito ang mga chocolate na kakainin ko. Chocolate number 1, Maltesers, Beanies, Quanta, KitKat, Snickers White. So guys, ang chocolate natin na unang titikman ay Maltesers. Sarap. Double. Random to yata. Kasi iba-iba yung picture nila. Iba ito, meron. Tingnan natin kung makuha natin. Bounty. Ano kaya lasa nito? Malapit. Sakap. Snickers White. Ito guys, Snickers White. Baliktad yata. Pwede natin kung lasa. Haba, Fiori. KitKat. Si KitKat to yung cut namin. KitKat. Bueno. Sakap. Ay. So guys, that's all for today's video. And make sure to like and subscribe and turn on the notification bell. And comment down below what is your favorite chocolate. For me, ang pinakamasarap na chocolate para sa akin, Bueno! So guys, comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong challenge na ipagawin sa akin. And that's all for today's video, and makimcmac out.